Kumusta kayo mga ma'am sir? So ito yung unang nanalo sa ating free Vexel art. So panoorin nyo, sana makatulong. So yun, umpisa na natin mga ma'am sir. So kailangan natin ng dalawang app, yung Infinite Design at yung Autodesk Sketchbook. So unahan natin sa Infinite Design. So kailangan natin import yung ating palette para i-drop yung line art, yung kulay ng line art. Tapos import na rin yung mismong reference. So ito yung mga pangunahing ginagamit ko, yung lazy tsaka combine sa pen. Ito yung ginagamit ko sa mga kilay. Yan. So depende pa rin sa'yo kung anong uunahin mo, kung yung sa mataba o sa buhok. Ako inuuna ko yung kilay. At siya nga pala, comment naman kayo ng mga video o mga tutorial o kahit anong video na gusto nyong mapanood sa channel ko. Comment na rin yung mga gustong magpa-shoutout o kahit ano. Pagkatapos nun, pwede mo rin gamitan ng pen at ng laso. Pero bago ang lahat, salamat pala sa 3,000 na ma'am sir ko dyan. Sana patuloy nyo pa akong suportahan. Lagi akong mamimigay ng free Vexel. Siguro sa 5,000 subscribers pag nakuha na natin yon. So yung dito, nakadepende pa rin sa'yo kung anong gagamitin mong tool. Kung mas gamay mo yung lazy tsaka laso, pwede din yon, o kaya itong pen tsaka laso. Saka gusto ko rin sabihin na paki-turn on nyo yung notification bell para naman ma-update kayo sa mga upload ko at saka mga papost kong mga free Vexel art para makasali rin kayo. So yun, salamat. So yun, tapos na yung kabilang kilay. So ganun din yung process sa isang kilay.
So ito naman yung ginagawa ko sa mata. So sinusundan ko lang yung mga dark na shadow o shades sa mata, yung sa eyelashes. Pagkatapos ng sa mata, sinusunod ko yung sa mga dark shadow ng bandang ilong.
Tapos naman, lagi kong hinuhuli yung sa bandang buhok. So, gagawin lang ay fill mo lang siya ng line art. So, yung color na ginamit mo sa line art, punuin mo lang siya para at yun na ang line art mo. At pwede nang i-import sa Autodesk Sketchbook para gawin ang shading. Panoorin nyo ang process kung paano ako mag-shade. So, salamat.